bitin mga kabingwit. Ngayon lang kami nakabalik kasi mga nagdag 2,000 sobrang alon. Ngayon nga medyo maalon. Kaya try natin kung meron tayo mahuli. Ayan. Kasama ko si ano, si Perks Katimbig Vlog. Saka yun, Sinoy, shout out. Beng, nasa na si Beng? Lumangoy na? O, ayun. Kaya try namin dito sa box kung meron kami mahuli. Kasi ito aking favorite spot doon sa unahan na yun. Kaso ayoko muna lumusok sa tubig at ako'y nangangati. Dito muna, sige mga kabingwit, asit muna namin ang aming pamingwit. Kabingwit chop fry. Try natin dito, malakas pa rin. Ayan ang aking sandata mga kabingwit. Try natin, ha? Basa na yung bisa. Bisang ni tatay basa na. Ano yan, babe? Para pakaon mo. Ah! Di na yata ako marunong. Yun, malayo. Puan natin dito. Yeah! Beng! Dito tayo. Para talikod tayo sa init. Ay, mga dito kami. Andito kami, mga kabingwit. Umus na paing ko. Ay, 28 Jis. Noy, nagsabit na noyo. Hinangin. Batararom didi. Kalas-kasan mo ya, bado mo. Hinangin, pinasiring dito. Sumabit po ang aking bingwit. Ay nako. Ayan na. Si Bing. Picnic. Picnic lang. Picnic lang ang pig. Hindi namin alam kung may nagtututo. O wara. Sus Mario. Si Barakit sa makabakal din sa danyigang bugas. So, tingnan mo gano'n, ubos na naman ang paon ko. Ay, naku, bagasan. Patikot, ganito lagi ka to. Kung nangasuos na sa nagkakita sa ade, karamang-kamang na bingo.
Sabi nung mga ano, hindi na daw siya nakaangos. Ayan. Yung may pagkuhan, pag tinito, itong mo. Ito, iyaw na sa itong bilisan nga. Oo nga. Hindi mo marama kung ano kayo ibabalot. Kaya nga. Ay, doon na naman. Putik na yan. Na pagpababa asinoy. Ayan. Kinaon lang ang pain. Ang dama nga nila doon, oh. Ano? Ah! Ikan. Natingin si kuya mo. Ay, putang ina. Ay, sorry. Pagkatago ka naman so mga naming wit dito, oh. Tapos sa tropa sinda, tamo larga na so, ano, so barkada ninda, abrog na. Despedida, namiring wit sa dito. Ito! Hindi naman manaramnoy. Totoo na o hindi, oh. Ubos na naman ang paon ko. Ano ba yan? Nagkaramang-kamang na, Bing! Naling kaya ninyo sa ano eh. Dapat dinara. Tulin to kasi sa plastic. Dapat nilog mo na sana sa plastic. So, Susman Sinoy. Oh, yung mandi di pa nankaw yo. Yung to makan. Ah, putik. Ano yun? Ah! Putik na yan. Sabit. Sandali lang, sandali. Ang lakas ng hangin. Hindi mo manaram kung totoo ito. Ay, ita kong barakan. Mabalud. Oh, sige, nagluluwasan na sa plastic. Wow, hindi. Lakas ka lang. Oh, dakul sito na pabingwit dito kay kuya mo. Oh. No? Kadakul. Dito kami sa box. Doon ako namimingwit to, doon ang spot ko. Eh kaso, ayoko lumubog sa tubig. Kalmada. Try ka mo. Ngayon lang kami bumalik. Kapag una namon, hindi nagabalod. Maalon pa rin pala. Bagat. Ayun ang isa o doon o, nagpaano na sa tabing-tabi. Oy, oh. Ano yung mga kompanira? Di barang kita sa makakuha ng panira. Sa bagay, mga kabingit, yaw nilibin nila doon. May daing dito. Ayun o. May nakadaing doon. Maihaw nga mamaya. Kanino kaya yun? Beng pahinging ang ano. Sige sa nanbog na muning ano. Ubos pirmi. Hindi kaya ayungin yun. Dito lang ako sa tabi. Yun o. May huli na. Unang huli. Unang huli. Uy! Siguro mo pa ka pag-tiklok. Di ba? May huli na. Ako naman o yun. Laki ng huli ko. Noy, oh. Laki ng huli ko, Noy. Lagyan natin. Tigar-gar sa parang ano, tami ito pa. Oo nga. Sabi ko sa iyo. Pwede mo iwagon. Ubos. Ubos. Diba? Dito kasi mong patay niyo. Una, sana yun. Ayun, sila. Ang dami nila doon. Unang huli. Unang huli ni Noibi. Ayungin. Wala na pa Kapag yan. Wala na. Ako ulit na mo nito. Ang tamaka sa pagtigilin.
Pipiknik kami dito mamaya. Basta nagtilapia. Nagsuba ng tilapia. Nge! Sanay. Wala nang kumpain. Wala pa kong huli. Wala balik ka dyan ka. Pagkalabing. Wala ka na ibang ano. Sabi mo katulog po no. Yan. Sus. Kalaba. Ano siling sa ilsurok siya. Mga nag-ikol-ikol na sa lang siya yan. Sus. Pigsi ba ang ani-ani ni ano? Bing, sayang. Suba ako sa ano. Nice. Million lang. Ako, 10 million. Hindi ako. Di ko ang kibkibon. Oh, hugasan sa nanoy no. Saan? Ano pa man? Yan magkatrik pa sa dito yan. Tapos tuloy ng bilog. Tuloy ng mga pila noon. Titulon sa... Magtagang nguris-nguris ka ma. Pag taga ano, nguris-nguris ka man. Tapos siyempre, A few moments later. nangangain kami si Tia. Parang sinap-sinap pa sila. Kakaway-kaway ako doon oh. Ang dami nila oh. Nakikain kami dyan! Hindi pa din na. Eh, karoon, nabigyan mo eh. Anong oras na? 11:50. Ano na naman, Ninoy? Ang dami. Dami naman. Ay, kuliti ka sa ba dyan man? Din. Mabalod. O di din ako corner. Saka ng ay, peng dyan duwing. Tama yun. Likol-likol na. Girikul-likul na. Ako ang barang kita. Pag Pakikon kinta kami dito, kabingwit dito sa Loyota. sana makakuha kita. Yung ano, Parang kita nadaklo. Kaya gra malas gid ako sa tingin. Hindi pwedeng aron. yung karon sa Buray. Ayan na. Ayan, wala pa kaming huli. Meron na pala isa. Huwag yung aalisin yung nilagay namin diyang ano ha. Kawayan. Huwag yung alisin yung nilagay dyan na kawayan ha. Patungtungan namin yun na. Hindi ako makababa dyan. Sige. Siram sana san ano. Kapot kubulati. Tingnan mo ko parang baka lindok sa ni Ito, pag ano, summer, wala na tong tubig daw. Ay! Nakaalpas! Nakaalpas! Uli ni Noy. Butong-butong natin. Ay, naku, Noy. Paano yan? Di tayo makakabili ng 1 kilong bigas nito. wala pa, nakablaya. Nakakawala. Ayun. Alumin. Bumibitaw. Oh, tilap ko na po. Mas na! Almas na naman! Sana nakuha na nila naman. Ay, pasara na, ma'am! Yung una sa yan. Yung una ko na yun. Wala nang pain. Wala nang pain. Painan mo na. Meron nang kumakagat. Iwag-iwagon mo ta. Bigla ang kami sa dati. Saan pain yun? Tilapia, ayun eh. Oo nga. Ayan. Sayang. Oo, di ba? Wala. Tilap yan man to. Ito ko nag-sabi ka nito eh. Sumabit lang yung kaperaso. Bili mo na. Dito. Mayroon na Noy, tilapia. Papula. Tilap yan man to. Kapula sa gilid.
gilid. Gumatin sa dapat tilapia. Sayang. Diyan banda no, yun. Sa gilid lang no. Tingnan mo yung mga bata. Oh. Ayun no. Mga sisiligo. Kasi same break. Alam pasok. Kubo. Kawawa yan yung binta. May patay mo na buto mo din ta. Naman din sa kagada. Mga nakaraan yun. Grabe ang ano dito. Ang ganda no. Tingnan mo yung alon dun eh. Kunti na lang ang bagsak. Bakit sila dun mo? Apat. Marami sila doon. Kasama nila paring Dani. Ako talaga sa ang init sa. Bulitan mo. Yawa natin mainit. Ang alin? Opo, sa ano ko lang sinila. Eh, hindi na yan. Hindi na yan mainit. Naupuan niya na eh. Pabing, paigid. Pigid. Pagad. Pagad pansit. Wala pa nga eh. Yun o, dinayin ko na. Ayun o, nakadaing. Kasi naliligo kayo dyan eh, kaya nawawala yung tilapia. Oo, wag kayo dito. Doon lang kayo. Ano, naliligo. Ikaw may sa... Oh, kita namin yung bird. Ang bird mo, bawal yan dito. May bird. Ay, napak. Hindi na iso tilapia. Tulog ko tilapia na. Oh, parang lumakas lalo ang ano. Dito ba kasi? Wala yan dyan, maalon eh. Dito corner, oh. Kaso walang na ano, ayungin. Same break na kayo? Same break? Wala na kayong pasok? Wala po kami pasok eh. Sa Lunes meron? Naliligo naman ako dito ay. Kasi may patay daw. Hindi siya. Daw kayo kumala na pupulago. Huwag kayo dito tumalon sa pinagbibingwitan namin ha. Oh, Sayang. ano ba yan? Ay, nako, nakikain. Ayungin po. Ayungin nga. Dumaan si Master. Wala talaga. Oh! Ewan ko doon, yung sa isang... Ano yan? Sawa? Ayun o, yung balat ng sawa. Ayoko nga gumalaw dyan. Ha? Chicharo. Kaya nga, ito nga daing, sabi ko, pag kayo dyan tutungtong, mababasa. Kaya yung Balat. buto dito. Balat ng sawa? Ano gagawin dyan? Ah. Ano yung sabi yung sawa daw, yung ano, yung bulong daw yung sa Buto nun, gulugod, ginagawang sinturon. Hindi nung naramdaman ko nung para ko dyan siya, ang nandun sa akin, update ang sawa. Tapos pag kumain ka daw ng sawa, nakapakinis din yung balat. Oo naman, Ben. Buto. Mga alay ako. Ako na lang taga-video. Oh. Oh, kinain lang. Oh, Pag ano nga, Bing, magbalisong-song kitang balingoy. Oo nga po, sabi ko po, mapili na lang tayo. O kaya, kuha na lang tayo. 5,000 o hindi ko nga alam kung babalik yung tuto kayo. Kasi hapon hihintay namin yung tuto. Sabi ko, pwede na po ba? Hindi na babalik yun. Hindi na babalik, parang nga. Tinapon kasi yung sinusulit ni ma'am. Sabi ko, ganun talaga yan, ma'am. Sinabi ako, bago lang ako dito. Kung sabi ko, kaya ako. Ang bundin, may aking ano.
Ay, ma'am. Sinabi mo pa, ma'am. Tuktaan naman yan. Tora kita panira dyan dyan. Ang ano yan? Paom. Balod po mo. Ano kaya to? Sila ba yun? Iba yun. Ibang tropa to. Ibang tropa yun, oh. Kung lagi dito, dito video ito. Kami nakabiyo. Kabiyo nga nyo. Bukan nakablog si Dane. Meron! Hey! Meron! Ako marinig. Binayaran ko ng 350 kahapon. Sabi niya, tignan, mamimili niya ako. Ayoko na kumuha sa'yo. Ang mahal. 350 kasi dalawa yung kami. Si ma'am, binigyan niya si mami niya. Oh, dami mo murahin dyan. Oh, kasi 180, 300 kuno ito. Sabi ko 180 lang saka yung susi ng pante. 180 daw yung ay 350 nga yung yung David ng Terno, so yung namaroon. Sabi ko 280 na lang po. 280 ba sabi ko 280 lang. Sabi ko nun, pinaliwanag ni Ate Jean. Ako inabura na ano mo? Tapos kanina, alaal sa kasi isa, nakita niya kasi yung garahean, malinis, kasi nilinis pa talaga kahapon. Siguro naawa siya, binigyan ako ng 500. Si Juan, malagi din din. Hindi man, si Ate Gina, hindi. Pinahili-bili pa sa akong na. Balak ko. Ay, nakakulit ko. May garahe ba na binigyan ako. Kaya pag-ibig. Ay! Uy! Sayang! Ay, lagi nakakabitaw. Ano ba yan? Bakit? Ni bitawan ni Bing. Diba? Na. Ayun sila, oh. Meron! Meron! Hindi ako marinig, eh. Puno. Pinagluluho kasi ni Junjun yung bata doon eh. Sakit. Lagi nang kita. Kanina, alas pa rin naman. Nag-aabang sila. Ayun, oh. Ayun. Yun tong nakapulang to. Sana ba yun? Ayun, oh. Ano? May nakukuha kaya yan? Ayun, oh, sa gilid. Sabi ko, tawa na yung tulad. Hoy, bawal. Andito si ma'am. Dito kami nakaupo sa box. Ayan. Box. Malon. Sabi ko, I-picnic lang kami. May madala kaming food. nagkumuha ng ng bago gabi. Sino nagkuha? Wala naman sa atin din ako. Si Junjun. Ako nagkilo. Di kami makakaulam nito. Walang sibad. Manyamo. Pauno kita saan maka Wala tayong iihaw sana kami. Ay, ay, ayun. Ay. Ayun. Ayun. Nakahuli din. Oh, di ba? Oh. Kahuli din kami. Ano kung hindi ko pa pinasa, hindi man makakuha. Ano ba yan? Bing, sumabit di. Bing, oh. Ayan. Isa pa. Ay, bakit doon? Doon, Dispalinghado. Ura na, Bing, oh. Kahuli din. Oh, may huli din. Ah, laglag. Kahit na, ulam pa rin yun, eh. Hindi mo kinuha sa lighter. Hindi mo iniram. Ay, nakura na. Nakakahuli na kami.
Tapos, pulutan. Nahulog pa. Paunusan. Layo ah. Ikaw ang patol. Oh, nyanom sana. Wala na. Wala na ning ano. Basta na doon ang ino. Ay! Ay! Narapado na si Bing. Ay, nako. Wala na naman. Ano ba to? Sumasabit sa damit Wala ko. yung alak, hindi pa tayo nakakuha ng tilapia. Hindi pa Ubus na ang aming ano, Wala na. alak. dito. Kahapon yun. Kahapon yun. Yun nga, try na natin dito. Tapon nyo ngayon wala na. Umalis na yun dyan. Dito sa amin na napunta. Kaso ayaw din naman dito sa amin. Ay, abaan na. Sige. Kikipagpantintiro ako sa inyo. Ang lakas naman kasi ng alon. Bayan. Ayaw mo naman tayo pagbigyan. Ayaw talaga. Oo, ubos na naman. Makunat na nga yung, meron pa dito, Beng. May kunat na nga yung nilalagay ko eh. Papalid na naman. Ulit pa, ulit. Pahuli ka naman. Kainin nyo naman yung pain namin. Huwag nyo namang pahuli naman kayo. O mga akas naman wala kami urang panira. Wala sila na wala pa rin huling tilapia. Ay, anak ng tinapa naman. Inuubos nyo lang ang pain namin eh. Kuya mo nakakahuli oh. Kuya mo no, nakakahuli. Din. Ay, nailing mo sa pigsugod ako? Ay, isang katir ba yun? Wala pa yan. Dalawa lang nakita ko. Tatlo. Ang dami niya nung sinugod ako. Ano lang yan? Yung tawag dito? Unang batch lang yan. Nagpaparamdam. Ayan na kami. Beng, pahingi. May nahuli kaya sila doon? Doon o, yung ulit ka ng ano. Kabalod? Hindi na sila o. Unge daw, Bing. Unge. Tawag ka, Bing. Mga alaga mo, Bing. Tawagin mo, tawagin mo. Sabi niya, Bing. Pagbigyan nyo na. Sige na, pagbigyan nyo na kami. Aba, ngayon lang kami pumunta ulit dito eh. Ako lang gutom na. Oh, kakain na kami. Ayan na naman. Ayan na, ubusin yan. Okay. Oh, wala. Oh, tingnan mo, wala na naman pain.
Anak ng Juting. Wala hindi talaga ako. Tiyak. Magpahuli kayo. Para meron kaming ulam. Patbain! Ba't hindi ka mahuli? Lagi na lang puro ayungin. Inubos niyong pain ko. Galing pa tong iba yo. May kasama kasi kaming may balat sa puwet. Ayun ay si Beng. Ay nako. Kasi mga aming ano, nandito pa naman ako. Maalon ka kasi dito. Ayaw nilang tumigil. Meron pang mga batuta. Pahulihin nyo naman kami. Sige na. Pa tayo magkasundo. Ano eh? Ay naku Noyo. Di mongkog. Ay, karabit na yan. Oh, yun yan ni Subad. Kas, hindi. Timo, oh. Pigaragsan. Oh, Noyo, oh. Garag sana po, balod. Balad ba? Oo. Sorry. Buligo ka ba? Buligo ka. Kumabit eh. Papakuha ko sana sa iyo eh. Oo. Sasabit sa akin yan, Beng. Alisin mo. Oops! Nain lang, oh. Kain na tayo. Anong oras na ba? Sige, kain na tayo. Alas 12 na pala. Una na nga eh. Uy! Aba, nakakabal pa ako. Tira na lang natin. Kain muna tayo, Beng. Kain muna kami. Mamaya na kami mamimingwit ulit. Ang ulam namin ay sinigang sa miso. Kaya mga kamimingwit, kain muna kami. Aming pagkain. Kuya. Ay, namarangkal na. Ayan, binalot. Yan ang pagkain namin. May Tapos, ulam ay sinigang sa miso. may ulam kaming pansit. Tapos may ulam kaming... Ayan. Kain-kain muna tayo. Kain muna. At, kasi mahulog ah. Ayan. Kuha. Up. Toby. Ano ba naman to si Bing? Tunangin! Ano ba yun? Para pa baba mo si yan dyan na doon. Didi banda. Yan. Didi noy, Didi banda. Tinangin! Di ko manin. Wala dyan, Didi oh. Yan lang oh. Tinalasik sa mo na ning ano. Plato. Tinangin. Dito lang naman. Hindi, dyan lang lumubog. Pura. Oh, mano pa oh. Dito lang yung lumubog eh. Dito lang. Naman oh, dyan oh. Dyan. Oh, Didi banda. Dyan ko nakita eh. Yan, dyan lang. Tinangin talaga. Doon lang naman oh. Naku po, itak. Si Bingkay. Dito lang naman na ngayon. Yan oh, yan. Para kita naman natin, dyan lang oh. Yuy, ulam. Wala. Hanapin mo nga kuya yung plato dyan. Yan lang yun eh.
Kain na muna tayo guys, mga kabingwit. May ulit. A few moments later. Tapos na kami kumain, nandun na yung bingwit ko. Ito. Diyan sa mawot. Para dito pa i-flick. Oh, ito pa ano, paril. Oh, sa parel, di ka masan... Pigdadara na noy. Busog na, mga yan. Bingwit ulit. Busog na. Busog na. Yung sipon mo. Kung nasa may sipon mo, Denver. Tindahan na kayo, Denver. Pwede umutang doon? Pwede daw. Andito yung batang mga ngawil. Si Denver. Ano na? Anong petsa na? Inubos mo na yung pain. Yan, kadat na dyan. Ura dyan tao. Hindi na maraman ni Bing, kundi mo adono. Buray. Batay mo yan ah. Sa langit. Kangin nga ni. Mahangin po. Nag-picnic lang kami. May nauli naman kami. Dalawa yata. Naubos niya lang yung pain. Pag pumunta naman tayo doon, no, maalon din eh, oh. Ano eh? Wala din yan. Dimba, Denver? Denver, nasaan na yung mga tilapia? Saan mo na Pain. Inubos na ng... saan mo pinapunta yung mga ano? Nasaan na yung mga tilapia, Denver? Wala na. Nasaan na? Saan? Kabila? Kabila pumunta? Bakit doon? Nalipat mo doon? Si Tito mo ayaw po bumalik. Denver. Asan si Tito? Namimingwit. Hindi na si Bing. Din. Nagpipe. Ay, naku naman. Ubus na, pain. Ubus nga paing ko, Denver eh. Inuubos. Ayaw naman pahuli, Denver. Lakas oh. Dala. Ayungin, Denver. Denver. Ayungin. Ayaw pahuli. Walang buhay ang pamimingwit kasi malakas ang alon. Ayaw kami pagbigyan. Ay, naku! Ayun o, shout out. Ang daming mga namamante. Kahit maalon. May malaki din pala si tatay na nahuli o. Ayan o, daing. Daing po ni tatay yan. Kasi iwas daw sa langaw. Dito siya nagbilad. Ay, booking na.
Basa na yung daing, Noy. Samsamon mo na. Sige, damihan nyo. May ikot yan? Oo. Ano ba tao? Siguro. Sige, damihan nyo. Maalo na talaga. Kamot, ang pantumbol ninda, Noy, kamot. Ting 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 ting. Ping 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 pang. Tingnan mo sila doon, Noy, oh. Ito sila, oh. Putang. Tingnan mo, sa dua. Ting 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 ting. Ate, nakuha. May ano? May ahas. Saan? Aha. Hindi ah. Wala. Di barang kami sa ni Makat. Ay nako, ano na naman ang panira ta sa ni Janjan nasin. Di barang makaboya ding pamilya. Kapara balod pa kada nagkarasan balod. Ay nako. Nabis friend, maguyod-guyod kita. Maguruyod-guyod barang. Kabalod. Uwi na naman bara sa mga damulag oh. Pero kada maski mabalod, kada kan pa rin man sa naga. Ayun oh, mga namamanti. Kaya kabi wag ka tubig ay kuha na. Kaya Pero may mga nadakop man sinda, Noy. May nadakop. Na yo, batangay daw. Magayon ang di ka, tayo nadumog yung pamingwit. Di ka tatakla. Tingnan mo na yo, nakutakla na. dapat ko may plastic yan. Dito kaya kita. Sabi nga, urong mo, masabi ka na. Ipaayos taki ano. Bagay naman sa'yo yan ah. Lipat ako, baka dito meron. Wala pa rin kaming huli. Ang nahuhuli. Hala, nang babasa. Ano ba yan? Oh, dito tayo. May parang meron dito na yun sa mga sulok-sulok. Ayaw nga. Hindi ko aram. Tanaw po sa paon ko. Oh. Sinastan. Pagad ako, Noy. Ikaw, matilapya. Hindi. Magalaw dia. Pagad ako. Yan o?
Ano yan? Mamamante? Mamamanti sila. Namamanti sila. Uhuhu. Hup. Mahangin. Sumabit pa. Dito tayo sa Madamo. Ting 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 tang tang tang. Ubos man din ang paon ko, Noy. Oh. Ya, oh no, may nadakop man sila. May nadakop man? Ora? Guna ko may nadakop man barang. Nanga pa yan. Hindi. Ikat? Ikat yan. Ano ba nang ikat na dara yan ako? Kalipot? Naglalandi lang. O ito, di man sindam. Ayun o, dyan sila o, sa ano ang tanoy, kasi dyan lagi eh. Ikat din na lang. Oo, mahaba yun. Hanggang doon sila doon sa may tulay. Ayun. Shout out. Ayun. Mamamanti ang mga boys. Welcome to my vlog. Kaming with si Ayungin. Good. Akala ko tilapia na eh. Nakahuli din. Thank you. Alam ko man. Matapos ko mong makuha yan. Yan nga, maghanap pa ng tilapia dyan. Hanapon mo sa tilapia. Nakadakop man si Bing. Ito pa lang kumakain ng ha. Ay, kami mamaya-maya uuwi na mga kabingwit at ang lakas na ng alo, no, lalong umalon. Ay, nako, hindi tayo mahuhuli talaga. Ano, nagsiligo na lang. Ay, sila. Ayun nga, o sila. Di pa sila nauwi eh, o. Yung maski na po na ulit. Tingnan mo na yun. Tingnan mo yung alon doon, o. O, doon na sa may ano, grabe. Ups. Ang lalaki eh. Kung nagre-request na katuloy ko na lang. Kaya nga, naliligo na lang sila. Malulubat ng aking cellphone. Mga kabingwit. Mag-enjoy na lang. Siya, kita-kita tayo sa next kong vlog. Ingat mga kabingwit. God bless you all.